Mechanics, welcome to my vlog. So karon mag-vlog na punta mga mechanics sa trouble sa among bangka mga mechanics. Ang trouble daw ato daw mga mechanics is kuanto siya kanang pag magpermira o segunda mamatay siya mga mechanics. Then hard start siya down. So atong i-check kini mga mechanics. Ang problema lang sa bangka nasa loud mga mechanics, kailangan pata mo sakay og bangka na gamay. So mga mechanics, let's go. Matuta sa loud mga mechanics. So ayan mga mechanics, punta tayo doon. Tikap na to ang bangka mga mechanics. So mga mechanics, let's go. Sakay tayo na mga mechanics, punta tayo sa bangka. Ayan, sakay na yung mga mechanics at tunig loud. Nag-vlog tani sa loud padulong. Manang puno may mga mechanics oh. Nindot dire mga ligo pag Sabado o Domingo. Bato lang intras mga mechanics. Nakuto na dito. Pangsyon hong nila. So karon natong baton matuta dito sa ito ta sa bangka. Ito ka to, ang gamay. Inaiste to. Sumadto ta diha. Maglayo-layo. Ayan, dol-dol na mga mechanics. Susok to dai. Medyo maulan. Ay, doon lagi ta. Layo mga mechanics ang gidagana na mo. Toro. Yun. Okay. Okay, abot na ta. So masukat tadi mga mechanic musaka. Abot na mga mechanics. Nangata diri sa bangka. So karon ato i-check ang makina ni. Sakay problema ni. Maok man daw pag permira o segunda. Matay na makina. Tanaw na to sa mga mechanics. Nangata diri sa taas. Muna ang bunhoy mga mechanics oh. Diya ko gikan nakayo ko kitchen. So karon next ni nabot sa bangka. Kal, ako tulog si Mayo Korbe. Di na maulog da. Charge sa bangka. Okay, aron tanaw mga mechanics kung sa ilan nyo hard start man. Tanaw na to ang screener kasi hindi ko rin sa screen. Makapyan na ni ko humukutan. Tanaw ang screener ni mga mechanics. Medyo haros-haros yung spinner din ay. Okay. Maliw po ba? 22 score. 22 din mga mechanics. Agim na kog di city ra. Kaya city mga kasagaran ni. Ang makina ni mga mechanics is 4D32. Sa bangka na muna kitao to. So mao na yung propeller. Kaya yung shafting niya mga mechanics, i-convert na muna siya kahoy kay magguno. Magbutan ng wheel seal. Shafting niya mga mechanics. So atong button karon magtanggal tag skinner. So sa kung siya mag-hard start ang skinner, kasing barado hugaw kay ba. So naon na to siya. Kina 4D32. Bago ron ako siya na tuloy.
surplus niya siya mga kamekanik na makina na among gitaod. Wala ila sa radiator mga kamekanik. Paano na diretso ang cooler ang nagpabugnaw mga mechanics na itubo sa kilid. Pag nagbugnaw ang dagat mga mechanics, dito mo agi ang tubig sakas taas mabalik diri sa makina. Tanggal itong skinner ng mga mechanics na ada sila lalo. Kaya sa may diction pa. Tanggal na karon mga mechanics para mabalik. Limpyo siya mechanics, tanaw ko ang filter. Ano siya? Hello mga ka-mechanics, welcome back mga mechanics. So mga ka-mechanics, pasensya na kahit gaganina mga ka-mechanics na putol akong video katong dito sa may loud mga mechanics sa bangka. So kato kay naputol kay mga mechanics kay naglubat. So ang problema ato nya mga mechanics is sa iyang engine stop. Ang engine stop kato nga lang ibalik mga mechanics, dapat mo pull sa balik. Moto sang ni hard start din ang segunda daw mo out mamatay, primera matay. Ang problema ang engine stop. Pero akong gisubay ang kulong mga mechanics, gilimpyuhan akong skinner, hugaw yung skinner, linog, filter, hugaw po ang filter. So ako lang gilimpyuhan. So karon paglimpyuhan ako tanan, so akong gitanaw ang engine stop. So ayun sa kabalik, mato siya. So gibalik nako, gipay-start nako, one click from mga mechanic. So after adto, among gipadagan ang bangka. Ipatuyok na mo. Ipaabot ko na og tercera kwarta mga mechanics. Primera segunda din na siya mamatay. Sa una mamatay siya. So magkadto ang problema mga mechanics. Magwas ni kusog dili kabalik ang iyang engine stop sa injection pump mga mechanics. Pagbira sa cable patay. Pag area katunga ra siya. So pag start hard start mo siya mo out mga mechanics, dapat pull siya mo pull siya mo kan mga mechanics sa bubalik sa original para pag start one click siya. Kadto lang problema mga mechanics. So daghan kayong salamat mga mechanics sa pagtanaw sa akong YouTube channel. Just search Noel Cervantes sa YouTube channel mga mechanics. Then share, comments, like, and then click notification bell para lagi updated sa aking vlog mga mechanics. So daghan kayong salamat mga mechanics sa katong nanawag sa kuha na taga-tawi-tawi about sa 4XL. So ako sang istoryahan about niya na trouble na share na ko siya ha. Ug katong taga Manila to mga mechanics, basta Tagalog to siya. Nanawag sa kuha about sa loader niya mga mechanics na 350 na walay reverse ata mo to siya. Ako sang explain niya na akong gibuhat. So nakashare tawag kahibalo mga mechanics. So ang atong kahibalo dapat na to i-share mga mechanics. Mauna na siya. So akong game vlog na akong gibuhat para sa ma-share na ako akong talents. Matag na ko sa uban. Karon ang uban magkabalo para na ko sa panginabuhian mga mechanics sa labi na itong bagong magmekanika. Para dahil na ko sa mga trabaho ba na para sa kuha lang sa trabaho. So kana lang mga mechanics, daghang salamat. So bye bye mga mechanics and see you sa next vlog na